Mabuhay! So, ngayon, magtatagalog ako para mas ma-express ko yung sarili ko sa pag-i-explain dito at para mas maintindihan ng mga kababayan ko sa Pilipinas. So, ito yung exact measurement ng ginawa kong video before this one. Tignan nyo po, nandun yung exact measurement nitong nilapat kong pattern at para magawa nyo ng tama ang mask nyo. So, itong pattern na to ay ginawa ko po. Ako po talaga ang nagsukat nito. Ngayon, kunin nyo lang yung t-shirt nyo, lumang t-shirt, pwedeng any fabric, cotton, na tingin nyo ay magiging komportable kayong gamitin. So, gumagamit lang po ako ng itong marker na to para mas makita nyo yung mark. Pero, mas maganda gamitin nyo na lang yung fabric chalk or pencil para hindi masyadong matinta yung pattern nyo, yung tela nyo. So, ginamit ko lang yung pinakamaliit na damit ng anak kong bunso. At nakyutan ako sa itong asong to. Gusto kong makita sa mask ko at pwedeng gamitin din ng 11 years old kong anak. So, kuguntingin nyo lang yung nilapat nyong pattern, tapos gawa kayo ng isa pa kung gusto nyong reversible to at gusto nyong malagyan ng filter sa loob. So, i-flip nyo lang yung kinat nyo, i-flip nyo lang, ipuput nyo together, at saka nyo i-safety pin. Make sure po, be careful sa safety pin. Pagkatapos nito, ready ka ng tahiin ito. Ako, nagtahi po ako ng kamay. Ngayon, tinatry ko tong sewing machine na automatic na to. Kung marunong pa ako. Automatic nga lang siya. So, hindi siya ganun kahirap. Pero kung wala kayong machine, just use your hands. It's super easy to just sew with your hands. Yung pong finger ko na yan yung kailangan yung i-sew. Half centimeter po ang kailangan nyong so para pagkatapos nyo yung tahiin, pwede nyong i-cut. So ngayon, tatahiin ko na and yeah, good luck sa inyo. Same thing, yung ginawa yung another pattern, another set, tahiin nyo din po, cut nyo yung mga excess na thread. And yeah, ito yung sinasabi kong cut nyo yung para maglapat po siya ng maayos. At pagkatapos nitong cutting nyo, ilalapat nyo yung dalawang pattern na ginawa nyo, yung magkabilaan, para malagyan nyo ng filter sa loob. Either coffee filter or funnel. Yung para mas makapag-breathe kayo ng maayos pag gamit nyo ito. So, ilalapit ko na po. Pagkatapos kong ilapat to, gagamit ako ng pin para i-save to. Tapos, pwede nyo na pong planchahin sa loob para mas ma-form yung sa nose. Extra careful lang po sa pagpaplansya. Pagkatapos nito ay pwede nyo nang tahiin yung rest sa taas, pero wag yung sa left side and right side. Yung sa taas lang po para mai-combine nyo ng maayos. Pagkatapos nyo nang i-combine, i-flip nyo po kung gusto nyo wag makita yung sinulit. So ako, hindi ko na flip.
nagkamali ako doon, pero kayo pwede nyo i-flip yung para hindi nyo makita yung sinulid. Kasi gusto ko yung aso sa front, so hindi ko na siya flip. Pero pwede nyo siyang i-reverse kung meron kang extra na space na hindi mo tinahi sa baba. So ngayon, cut nyo na yung tie nyo. Pwede kayong gumamit ng rubber band. So ako headband yung ginagamit ko dahil wala na akong elastic. So kahit anong garterize pwede nyong gamitin. Kung wala talaga, pwedeng tali ng sapatos or bra po, yung strap ng bra or yung sleeveless. Kahit anong pwede nyong gamitin para lang magawa nyo yung sa tenga or pwede nyong itay sa likod para mas safe. So, tahiin nyo lang po. Kung tahiin nyo ng kamay, maganda din yung tahi ng kamay kasi parang ang sarap sa feeling na tinahihi mo yung sariling mong mas or for your family. So, good luck po sa inyo. Sana'y nagustuhan nyo tong video. If you did, sana po ibigyan nyo ng malaking thumbs up at comment kayo sa baba ng video. I will appreciate it, and subscribe din po kayo kung gusto nyong sumali sa lumalaki kong pamilya dito sa Content Pairs. So, tahiin nyo lang po yung down na, last na, at mag-iwan kayo ng space if gusto nyo ng funnel or filter sa inside. Just like I said kanina po, yung coffee filter will work para mas breathe kayo ng maayos if you're wearing this. So, here it goes. Medyo litaw po yung tahi, pero sa inyo pwede nyong i-flip. Maraming salamat po. Sana'y nagustuhan nyo to at nakatulong ako kahit sa maliit na bagay lang. Stay safe po. Always wash your hands frequently. And I'll see you on my next videos. Maraming salamat. Subscribe for good vibes. Bye!